Humulos na yung makeup ko, pero yung lips ko still intact. Nung college po ako, scholar po ako. And ang course na kinuha ko was business ad or related sa business. Actually, hindi ko siya ginusto kunin yung course na yon. When I was in high school, siyempre, di ba, dyan na yung graduating ka na, tapos mag-iisip ka kung ano yung course mo sa college, yung mga classmate ko, alam na nila kung ano iti-take nila. Pero ako, andun pa rin ako sa punto or sa point na hindi ko alam kung ano kukunin ko pa. Hanggang second year college lang ako, then I decided to work na. Sabi ng stepfather namin, meron daw siyang close friend na isa siya sa mga board of chairman ng university doon sa dapat napapasok ako sa Canada. Kumuha pa rin ako ng entrance exam. Exam. Pinadala niya ako ng PDF, you know, yung file na questionnaire entrance exam. Tapos, bali may nagbabatay sa akin staff through Skype habang nagsasagot ako kasi syempre baka mamaya parang kodigo ba yun? Yung ganun? Kaya, nakatutok talaga. So, parang one-on-one na ipasa ko yung entrance exam. Nagtatrabaho ko noon na dito sa may, yun nga, kami ni Tata sa may bread factory. Inorient na niya ako and sabi niya meron daw akong dorm. You know, so sa dorm talaga ako titira. Then school dorm para magiging ganun yung ano ko, yung routine ko. Pero payag naman daw sila na let's say gusto ko mag-work. Kasi that time, ang plano ko mag-work or mag-apply sa Tim Hortons, yung coffee siya parang Starbucks. Pero, mas the best kesa sa Starbucks. Para sa akin, no offense sa mga Starbucks lover, pero Tim Horton fan ako. So, dapat din ako mag-apply din yung magtatrabaho ko while, you know, studying or mag-study ako while working. Yung ganun, kasi mahilig akong ganun. Or parang nature na sa akin yung multitasking and, you know, yung self-supporting. Gusto ko ganun mangyari. Pinaka-hardest part was nung kinausap ko yung tatay ko na sabi ko, yun nga, mag-aaral ako sa Canada para sa degree, you know, para tapusin ko yung course ko tapos masteral. At first, syempre medyo ano siya kasi ayaw niya ako payagan. Pero later on, pumayag din siya. Nag-resign na ako sa trabaho ko or dun sa pinasukan namin ni tata. Ang reason talaga for, kasi kailangan may reason ka bakit umalis ka sa trabaho, bakit nag-quit ka. Sinabi ko, mag-aaral kasi ako, ipagpapatuloy ko yung pag-aaral, which is true naman. Kasi aayusin lahat ng stepfather namin yung mga papeles ko, everything like requirements, yung basta yung mga kailangan. Nung time na nag-quit na ako, doon ko lalaman na buntis pala ako. Yes, buntis ako kay Yuichi. Pero no regrets. Hindi ako nagsisi na nabuntis ako, super saya ko, sobrang saya ko. Although, alam ko naman na sayang talaga kasi andyan yung opportunity eh. Opportunity, or kung pag-uusapan lang natin yung opportunity, ayun na talaga, andyan na. Diba? Kumbaga, road to ano ko na talaga yung success, you know, pa masteral degree ko na. But, may iwan ko si Kenji dito sa Japan, tapos yung tatay ko, yung mga kapatid ko. So, I decided na hindi ko na lang ituloy. And that time din, yung mama ko tsaka yung stepfather namin divorced na. Also, si mama rin kasi grabe yung anxiety niya that time. Yung nanay kasi namin may severe depression or na-diagnose siya ng severe depression long time ago. Anyway, i-share ko na lang yung kwentong yun or yung kung ano yung na-experience ko growing up with a depressed mom. I-share ko na lang sa inyo sa other video or kukwento ko na lang sa inyo sa ibang video, okay? For now, parang okay na ako kasi maganda naman yung kinikita ko, I mean, dito sa Japan. Tsaka masaya na ako sa family ko. You know, ako, si Kenji, tsaka si Yuichi. Simple, masaya, masagana, healthy family.